Hello, Topilots. Good morning, Captain JC again. And today we'll be going to saan nga ba tayo? Katiklan. So it's still morning. We'll be flying to Katiklan, which is one of my favorite airports in the Philippines because, well, dun sa mga hindi nakakaalam, Katiklan is the gateway to Boracay. And every time we land there, it's very nice kasi you can see all the islands and the sceneries are very nice. And also, it is one of the most challenging airports or runways that we land because it's short and wind is always strong. So most of the time we land at Boracay at a strong crosswind. So helpful siya kapag ka strong headwind. It is on our advantage. But if it's a crosswind or tailwind, so yun yung mga challenges sa paglipad sa Katiklan. So let's go. Medyo late tayo ngayon. Hindi naman ako late. I mean late para makapag-vlog sa inyo ngayon dito sa sasakyan. So I have to go early para ma-prepare ko pa yung mga kailangang i-prepare. By the way, I'll be flying with a female pilot today. So for those of you who keeps on asking me kung marami bang babae dito sa aviation world, so this is it. So if you have any questions, we'll be answering it on the comment section. This is my opportunity to show you that gender is not actually an issue on this kind of job. There are some jobs that may advantage yung gender, like sa sports, syempre mas malalakas yung mga lalaki. But when it comes to flying the aircraft, when it comes to aviation, it's not an issue. Okay, let's go. Okay guys, good morning again. I'll be flying with Joy. Pilot Joy. Hi, good morning. Kumusta araw mo, Joy? Okay naman. So we'll be flying to Katiklan, and for those of you who are asking me na kung meron bang mga female pilots sa Cebu Pacific, ayan, isa sa mga senior pilots, female, magkakapitan na to. Ano masasabi mo? Masaya ka ba sa Cebu Pacific? Masaya naman. Surviving. Eto, kahit pandemic, medyo Masaya ka ba sa trabaho masaya. mo? Masaya. Thankful. Thankful. And always blessed. Yun. Ano? So yun, count your blessings. So we're just waiting for all the passengers. Ayun pa sila marami pa. Pero tapos na kami sa preparation namin. Done with the briefing. I'll be flying going to Katiklan, which is one of my favorite, sabi ko nga kanina, one of my favorite destinations that we have. Kasi ang ganda ng view dun sa Katiklan. So later si Joy naman ang lilipad sa atin pabalik sa Manila. So mamaya tanungin natin siya kung ano bang masasabi niya tungkol sa pagiging female sa aviation. At saka kung kasi sinabi ko sa kanila, itong trabahong to, it doesn't matter kung female ka or male ka. Kasi hindi mo naman kailangan na maging sobrang lakas, pero malakas to ha? Hindi mo naman kailangan ng strength dito. Ang kailangan mo dito utak, saka yun, palaging nag-aaral. Tama ba, Joy? Oo, every 6 months pwedeng mawalan ng trabaho. Oh, yun. Yeah? Every 6 months pwede ka mawalan ng trabaho kapag hindi ka nakaabot dun sa standard ng ng company at saka nung Airbus. Kami sa Patlaw. Dami namin pasahero, 147 plus 2. 141 plus 2. Okay. 144 plus 2. So let's go. So, start close at 1-1. Thank you. 1 hour later. Hi guys, nasa Katiklan na kami. Actually, tapos na kami mag-prepare. Kaya yan, kakain na kami muna kasi lunch. So baka sabihin nyo, wala kaming mask. Paano naman kami kakain pag walang mask at saka nakasarado naman yung cockpit. So sobrang lakas ng hangin dito, grabe. Guys, sobrang lakas ng hangin dito sa sa Katiklan. Gusto nyo makita? Andiyan ang mga passenger.
More moments later. Guys, we are back at Manila. So, kanina sa Katiklan, ang lakas ng hangin. Dito naman sa Manila, sakto lang. Saka ang ganda ng touchdown namin kasi ang naglanding si Joy. Joy! Anong ma-advise mo sa mga babae na gustong maging piloto? Pag gusto mo talaga, huwag kang matakot. Kasi kahit puro lalaki, Masaya ka naman i-pursue dito. mo lang. Yes sir, sobra. Hindi tatagal kung hindi masaya. May iba ka pa bang gustong trabaho? Hindi ko nakikita yung self ko na iba yung gusto. Ito lang talaga. Yun, oh! Greatest love. Greatest love talaga. Greatest love yung magiging piloto. Sa mga may gusto, yan. That's the evidence na yan ang ebidensya na the gender doesn't matter dito sa yan, nakakaland ng malaking eroplano, babae, ganun din naman kami. So pare-pareho lang tayo, huwag kayong matatakot. Bye-bye! Bye-bye! Moments later. So mga top pilots, lalo na doon sa mga babae na gustong maging piloto. So nakita nyo na hindi hadlang yung pagiging yung gender nyo. Kahit ano pa kayo, babae, lalaki, bakla, tomboy, pwede kayo maging piloto. Hindi nagmamatter yung gender sa skills ng isang piloto. Nasa sayo yun. Ngayon, meron pa tayong isang mission kasi later darating yung wife ko. Hindi kami nagkita for about almost 3 months. December, January, yes. Magto 3 months na hindi kami magkasama dahil nga nasa probinsya sila. Naiwan ako dito. So bago yun, bibili muna tayo ng bulaklak kasi para naman masaya yung misis natin, di ba? Bago yan, kailangan muna nating magpalit ng damit kasi ayokong gumala sa labas ng ng naka-uniform, jahe. So yun, kailangan may dala ka palaging damit. Okay, pwede na to. O, di ba? Pwede na. Pwede na mag-date. Kanina pa ako gutom eh. So, at least naipakita ko sa inyo na matagal ko na actually gustong i-vlog na may makalipad ako ng babae para maipakita ko sa inyo na it doesn't matter kahit na babae ka. It doesn't matter kasi pareho lang naman yung pag-control sa aircraft, saka hindi mo kailangan ng brusko na katawan na muscles. Ako nga walang muscles sa mukha lang yung muscles ko. So hindi mo kailangan ng brute force to control the aircraft kasi napakadaling kontrolin ng aircraft. Ang kailangan mo is to study the proper procedures, saka yung application ng mga procedures na yon, syempre. So minsan nga advantage yung mga babae kasi mga babae, di ba, napaka-studious, nila pagdating sa memorization, alam na alam nila kaagad yan. Yeah. Okay guys, meron na tayong suhol, bulaklak, bango. So let's go. Sunduin na natin si Commander.
Yes. Chiso. How are you? I miss you. Oh, happy Valentine's. Oh, malapit na. Hindi na. I love you. Love you. Okay guys, tapos na kami. Tapos ng araw ko. Sana may natutunan kayo. Ito pala ang misis ko. Hello. Pinakamaganda yan. Bye. Happy on this island, wanna